Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon ay magluluto tayo ng seafood scadjon. Ito ang mga kakailanganin nating ingredients. Asin, ginisa mix, brown sugar, cayenne pepper, oregano, thyme, garlic powder, sibuyas, bawang, salted butter, at yung mga main ingredients natin, clams, crab, hipon, tsaka yung squid. At lalagyan rin natin ng mais. Yan guys. Umpisa na nating magluto. At ground pepper. Yan, umpisa na nating magluto. Yan, magpapainit tayo ng mantika. At kung mainit ng mantika, i-on natin ang bawang. Yan, ganyan po ang pag-check kung mainit ng mantika. May mga bubbles na sa gitna. Yan, lagyan na natin ang bawang. Antayin nating mag-golden brown konti, tapos pwede na nating isunod yung sibuyas. Yan, golden brown na guys, pwede na nating ihalo yung sibuyas. Yan, pwede na nating ilagay yung paprika. Yan, tuloy-tuloy lang guys ang paghahalo. At hinaan natin ang apoy kasi madaling masunog ito, kaya hinaan lang apoy. At yung cayenne powder natin. Tas paminta. Brown sugar.
pwede na natin ilagay yung butter. Pwede na natin ilagay yung oregano at yung thyme. Yan, continuous lang natin ang paghahalo, guys. Yung garlic powder natin at asin. Na natin ihalo yung tubig. Yan, pakuluan sandali at saka pwede na nating tanggalin yung oil sa ibabaw. At yun yung gagamitin nating panggisa sa hipon. Tcharan! Tatanggalin natin yung mantika sa ibabaw. Yan guys, at ito yung gagamitin nating panggisa sa hipon. Yan. Ito na yung tinanggal natin na mantika, guys. Pwede na natin ilagay yung hipon. Yan. Yan, nagigisa natin yan hanggang sa maging orange. Beli mah. Kasi nisukan na. Beli ako. Yan guys, pwede na yung hipon. Pwede na natin paghalo-haloin lahat ng mga ingredients natin. Mga sangkap. Yan yung clams. Yan guys, yung clams natin kanina, naluto na yan. Yan, paghalo-haloin na lang. Yung pusit. Yung mais natin. Ay, hindi yata kasya sa lagayan. Kasya sa lagayan. At yung crab. Yan, paghalo-haloin lang natin guys at mamaya pwede na natin ilagay yung sauce. Yung Cajun sauce. Guys, pwede na natin ilagay yung sauce natin.
Wow. Yun na guys. Haluin na lang ng konti at ready to serve na.